able to be here in front of you. Salamat. Parang discuss yung aspiration ko, parehang mga dagat kamo na Darrell. With the Philippines' current administration, the country is growing rapidly. Ang problema daw, pag tubo ng country, our garbage grows as well. With the wealth the country has, the more money we have to buy things, the more things we throw away. Currently, we are considered as one of the 6 richest countries in Southeast Asia, next to Singapore, Brunei, Malaysia, Thailand, and Indonesia. Dato talaga ng Pilipinas. Ayaw magtuloy mong salingan pagingan daw pobre ng Pilipinas. Dato kaayo ng Pilipinas. Hindi na pobre. Great change indeed, but this will also give great impact on our waste. Our country alone, with its current population of over 100 million Filipinos, uses 48 million shopping bags a day, or 17 billion a year. 60 billion sachets of shampoo, kape, o mga conditioner every single year, and 16.5 billion palengke bags a year, ending up in canals diri sa Pilipinas. The Philippines, and ito yung survey was out of 6 cities and 7 municipalities around the Philippines. So if they did more surveys, they would find even more. The growth of a nation throughout history, civilizations have grown and reached a peak. You look at the Egyptians, the Romans, the Greek, they reach a peak and then hulog sila and they never come back again. What causes them to reach that peak and then collapse? Sahay war, Sahay diseases, but in the case of a lot of them, depletion of natural resources. Coves or harbors used for shipping become overrun with siltation. Mindanao has a perfect example. Diri sa Mindanao, merong isang lugar, itawag daw Butuan. During the time of Magellan, it was called Masao. Pero the island of Masao is now actually part of Butuan. How did an island become part of the mainland? Sige, pagputlang mga kahoy, siltration, ang island became part of the mainland. And yet, even before Magellan, naabot diri sa Pilipinas, the Philippines was trading with China, using the balangay boat made from wood that is now rare dito sa Butuan tungkol sa overharvesting. Ito, butante. Ito, baliyana. Pasensya bago lang kaon ka mo, puro scientist ka mo diri. So, naanad niyo ang dugo kamay-kamay. Ito yung baliyana na namatay tungkol sa plastic basura sulod sa tiyan. In the last 10 years, our museum dito sa Davao City has recovered 62 whales and dolphins na namatay dito sa Davao Gulf. Sa 60 to 57 namatay diretso tungkol sa tao. Ang 47 namatay diretso tungkol sa plastic basura. Apil isang bago ng species ng whale we discovered in 2012, bago hindi parang Pilipinas pero parang whole world. Ito yung baliyana, karon March pa lang, 40 kilos ng plastic basura sulod siyang tiyan, making it the most plastic ever found in a whale, hindi parang Pilipinas pero the whole world. Unya, the bags were traced back to Gaisano o Central Convenience Stores diri sa Pilipinas. Ito yung tako ng silipin, sagingan. Saging plantations, merong rice sacks, saging plantations, o mga normal convenience stores. Lagi wala kong gloves kay diri kutok ng dugo, paglaplap ni mo baliyan sa akong gloves, sayang kayo ikamit ang gloves, diri nagutok ang dugo. Sige pag-ingat mga tao, kinahanglan na ipalawag, kinahanglan na rules, kinahanglan na laws. Kamplito ang laws sa Pilipinas, apil sa DNR, DFAR, LGU. Pero ang enforcement ito, wala. Mura kung naani mo buhaya, walay ngipon, walay mo hadlok. Sige pag aw-aw ng iro, pero walay ngipon, hindi mo maa, insa mo hadlok ka na. Aw-aw lang, wala. Mindanao sa una na export ng gold, wax, wood, and other resources.
its collapse was not because naubos ang resources sa Pilipinas. Ang collapse sa cultural ng history sa Pilipinas was because of invaders, yung mga Spanish. Pero turon, the Philippines has started to grow again. Unlike the Greek, unlike the Romans, unlike the Egyptians, sugod na dato na po ng Pilipinas. The problem of the Philippines, Coron, is not of invading countries. It's our own growth and the way we are destroying the countries internally. Each one of us dire, kompleto kami tanan dire na guilty ang sala. Everything from the clothes that we wear, sige pagtanong mo murag plastic siguro na apila mong sinina, kutob sa mga soft drinks, plastic na bote, kutob koron ko dyan, nainom ko kopi ko astig sa sachet. We're all guilty of it, pero it boils down to how we dispose or reuse ito yung plastic ng basura. Because when we say dispose, unsa daw, ilabay nimo sa basurahan, pagkuha ng dump truck, dala sa landfill, ilabay, problema sa sunod ng generation. Philippines' 7,600 islands is burying the garbage on precious property that should have been used for forests, farming, or subdivisions pagpuyo mga tao. Pero we're making landfills on precious land. The source is not to burn it. Kaya kung sunog mo sila yung hangin, you don't haul it out in the ocean and dump it. So we have to learn how to be able to use our garbage to become a renewable resource. We call plastic a one-time use. Pero all of it, if properly done, could be reused. We blame plastic, parang patay ng balian na. Pero the plastic did not jump in the ocean. Tao, itakap ng labay sa kanal, ilabay sa sapa, ilabay sa dagat. Tao, ang patsyo ng balian na, dili yung plastic. Kaya ang plastic, dili pwede patsyo ng hayop. Kung walay tao, itakap ng labay ng una. Number 2. Okay, number 3. The Philippines has laws that tackles the waste management problems, pero it needs to be hastened by discipline. Kaya kung naipalaot pero walay disiplina, walang point. More on strengthening political will. Tanong niyo, pasensya, lagi puti ko, Amerikano ko. So, pag-ampingan ko, pag-istorya political will. Kaya walay labot ko sa politiko sa Pilipinas. Pero, if we look at it as a human problem, akong asawa Pinay, akong anak born diri sa Pilipinas, yung basura gikan sa Amerika naabot sa shores sa Pilipinas. So it is not a case of asa ng politiko attachment mo. It is a case of isa lang ka planet, bahala ng religion, bahala ng politiko nimo, isa lang ka planet. Unya, unsa among igamit nito yung planet, how it will affect the next generation of what's left for them. It's political will, pero I have no right to discuss politics. Instead, what we need to do is stand for our beliefs that the Philippines is worth changing and taking care of. Kaya we say, Pinoy pride. Ang sarap Pinoy pride. Kung daog ng Miss Universe, ay, mistisa sila Pilipina. Kung na'y artista sa Amerika, ay, mistiso ng Filipino. Kung daog si Manny Pacquiao, ayos, Filipino. Pero kung naitaw na yung hugaw ng Philippines, gawas tayo ng Philippine pride, oy, tayo masabat ng hugaw ng Pilipinas. Dapat ang pride talaga ng Pilipinas is parang maayo ng buhaton ng Pilipinas. The Philippines, unfortunately, is number 3 for the world, parang plastic basura sa dagat. Kung gusto niyo apil ng Philippine pride, dapat hambog mo number 3, basura. Pero if you look at yung export ng Philippines, the Philippines exports the best doctors, puro export, nurses, architects, engineers. If you look at Dubai, wapo kayo yung mga buildings niya, built by Philippine blood and sweat. Hindi ang taga Dubai na himo ito, Filipino na himo. And in fact, the best asawas come from the Philippines, puro export. Akong asawa, Pinay. Pero if we don't take care of our home and we're building everybody else's countries better, ulaw kayo ng Pilipinas. Kung kaya ng bright ng Philippines na himo Dubai, yan naman dili pwede ang Pilipinas.
Sa una, natawag sila Mindanao, taga-probinsya, taga-bukid. Tanaw, ito yung auditorium. Pagsunod ko kanina, wow po. Ito yung handicraft ng Filipino. Hindi ng Amerikano na buhato nito, Filipino ng buhato nito. Kunya, tabok sa bukid ng lugar. Kung kaya inani dari sa Mindanao, unsa daw kaya nimo parang lahat ng Pilipinas. It takes personal willpower, hindi politiko. Politiko is tao lang. When I had the opportunity to create the Bone Collector Museum dito sa Davao City, I grabbed it. Kay mutama may primero pag-abot ni dari sa Pilipinas, pagbalik ikan sa US, walang talaga ng education para masses. Unsa daw ng consequences sa among basura abot sa dagat. So we made the museum. Pero ang problema daw sa ito yung museum, we will always be lacking ng budget because to be able to build something like this takes a budget. Pero it's not only a budget, it's the partnership with other groups to be able to continue ito yung program para lahat ng Pilipinas. We will always be kulang budget. Pero if you have the mindset to do it, you can either make excuses, yan naman dili abot sa imong goal o walang budget, walang suporta, or my personal favorite is kahit ang ulo ng Filipino. Puro ka mo ng scientist din. Merong scientific ng research na ipag-ingan daw ang bone density ng Filipino much kahit compared sa lain ng tao sa world. Wala! Puro kahit ang ulo. Wala yung lugar na humok yung ulo. So ayaw mag-ingan kahit ang ulo Pilipinas so hindi pwede kaya. Or ang isa na excuse niya ay kay pobre ng tao. Ang museum dito sa Davao City is in Bukana. It's considered the poor neighborhood. Puro sa mong salingan, merong aircon o 42-inch flat screen TV. Pobre kayo, lumay kayo ay nanana. Nai-flat screen ng TV. Takak dyan. Kung nai-kurente, nai-korta. So dili pwede pag-ingan pobre. Sinsya na kung mga tamak kanina niya. The Department of Education spends billions a year parang lingkuranan o mga lamisa sa eskwelahan. Kahoy. Asa nagdi ka ng kahoy? Sa bukid. Kung yan ay ireklamo kung nabaka o landslide. Tanan mo yung mga plastic. Nakita mo sa mga sapa, sa mga kanal. Pwede ipag-recycle, i-grind down, ipaghimo mga bangko. Dili sige pagdala bago ng bangko gikan sa China. Dito sa Davao City, merong isa ka company, Winder Recycling Company. Nahimo sila kahit kayo mga plastic mga bangko gikan sa basura. Pero instead, the Department of Education uses billions of pesos every year parang bago mga lingkuranan gikan sa China instead of endorsing it to Philippine production. If we eliminate ito, we're using the garbage para himo mga bangko. The establishments and companies that make millions and billions of pesos a year gikan sa Pilipinas. Sa una, ang Coca-Cola o Pepsi, bote daw gikan sa glass. Bayad mo deposit, ibalik ang bote, ibalik mo morta. Koron, samot dyan kayo, pastilan dyan. 8 ounce, gamay kayo ng bote ng plastic. Kung makali mo sa baybay, puros mga plastic ng bote ng Coca-Cola. Kaya walang deposit, inom mo, kalit lang, wala pa ng busog ng uhaw, ilabay lang. Kaya wala yung basura ng recycle. Walang recycling sa iyang plastic. So, ang company na nahimo sila 12 ounce, nahimo 8 ounce, pareha ng presyo gyapon sa 12 ounce. So, tako yung porta na buhagi ka sa Filipino, kunya mas grabe ng waste na produce para sa Philippines. Pag inom mo tubig or soft drink sa restaurant, so butan sila straw. Nanay na baso, kung saan hugaw ng baso, hindi pwede gamitan ng baso, hindi naman ikot ng straw. So, ito yung mga companies of industry. Sige, pag himo sila additional plastic, walang consequences. Murang ilabay lang porta o ilabay ang resources ng Pilipinas. O niya, ito yung basura, suksok mong soft drinks, korot tayo, landfill. Even more is the lack of discipline is the effect with greater problems. Example, sa Davao City, bawal ng sigarilyo. Pero kinsa raw yung pagtakot. Takot sila mga dato o mga turista. Kaya ang turista, pero porta pagbayad, 5,000 pesos ng multa.
Pero dili mo nato kung tricycle driver o jeepney driver kahit kasi kaluwi sila kahit kasi ng pobre daw. Pero kung nato na isakitan ng lungs ato sa hospital, igawas yung kwarta parang bayad ng tambal sa hospital. Kung kasi pobre ng jeepney driver, di nga parang libre ng tambal. So it's costing the Philippines more. Tungod walang disiplina, basta ng pobre. The pobre, tawag daw pobre, make up 90% of the Philippines. They're the majority. So kung disiplina mo sa minority ng 10%, pero dili sa majority, lumos Pilipinas. When you talk about the discipline of garbage, kung labay ng basura sa kanal, baha ang kanal, leptospirosis, malaria, dingi, nasakitan ng tao, ato sa hospital, lingap na pod. Unya, nabaha ay ang balay, na-damage yung 42-inch ng TV, naguba mga dulaan sa bata, so kailangan palitan bago ng plastic ng dulaan. Unya, ang government nahimo ng bago ng project, ipagtako ng kanal kaysa ipagbaha tungkol sa basura. So, mas takaw ng culvert yung taon, iguba ng kanal, unya, ay, samong Diyos, naabot ang sunod ng elections, i-stop work, guba ng garsada, pagsunod ng politiko, dili yung project ito ng kanal, so, sunod-sunod na po. Unya, tako ng kanal, finish ng project, ay, tako ng kanal, kaya mas na ka ng basura na po, kay mas tako ng kanal. Samong Diyos. Sige, pagbalik-balik ng problema na. Pero, why do we have to prioritize this? Number one is yung Filipino. They say the Filipino is worth dying for. Ako natanaw, yan naman wala na atin ang Filipina. Ako, patay pa rin Filipina, mahal ang Filipino. The Philippines is worth dying for. We call the Philippines the Pearl of the Orient. Asagi ka ng perlas sa dagat. Unsa ang condition sa dagat sa Pilipinas? Basura. Ulaw kayo, anak. The environment around us, humans, but it also affects the image of the Philippines. Affecting the image of the Philippines affects the income of the Philippines. Tanong mo sa Pilipinas, ang babae mo ato trabaho sa abroad parang house helper. Ibiyaan na niya anak diri sa Pilipinas, sa yaya or sa bana, kunya 2 years, 3 years trabaho sa abroad, limpyo ang balay sa lain ng tao. Pag-uli na sila diri sa ipagdala kwarta sa Pilipinas, ang bana, pag-uli ng asawa diri sa Pilipinas, siyempre, mingaw ng bana, mayroong bago ng asawa. So naguba ang life ng Pilipinas tungkol sa ipangita trabaho sa gawas. Dapat ang Pilipinas ipagsuyo kung kwarta gikan sa gawas, parang diri daw ng trabaho ng Filipino. Dili sige pag-uba ang life dayon sa Pilipinas. The Philippines' highest economic provider is tourism. We have an abundance of nature. Tanan mo, 7,600 islands surrounded by ocean means 7,600 beach resorts. Minimum. Gikan primero ko abot diri sa Pilipinas 24 years ago kutob koron sige pag-shock jud ko unsa ka nindot mga lugar diri sa Philippines wala pa nang tampong resources kaya itapin daw para hindi mo sira pero nabilin parang sunod na generation. Pero tanong mo kung init ng hot springs, kung wala na interesado dito nang tapog yung basura, wala nang resources ito. If we can come together as tao, not as Americano, as Filipino, pero as tao that loves where you live. Dili sa imong balay lang or sa imong eskwelahan or university, pero everything in between. And love it for God, love it for Allah, love it for Jesus, love it for the next generation. Kung dili mo kaya, why are we here? If we keep making excuses and say the next generation will take care of it, there will be nothing left for the next generation. It boils down to you. Unsa ra paghimo-himo, koron. Kay walay mamaya, koron lang sigurado. Mamaya wala na. Salamat.